Baka chika, ipakita ko sa inyo. May butas dito, oh. May butas dito. Paano nagkaroon ng butas? Alamin natin ang chika tungkol dyan. Andito, may nakasulat to. Basahin natin. Ito ang chika, mga kachika. Basahin natin. Would you like to live in the treetops? That's just where you might need to be in order to spot this seldom seen arboreal creature. The pine marten is a skilled tree climber and spends much of his time living in the canopy of the trees. Even so, he still catches most of his prey on the ground, oftentimes in logs. He's a meat eater, dining on red-backed voles and squirrels, but also eats certain berries. His home is in the mature old-growth woods, making his den in trees, logs, or rocks. The pine marten is only one of many small mammals who live in the Rose Creek Cedar Grove. Ito po siya, oh. Pine marten. Si pine marten. Yan pala siya nakatira sa butas na yan. Ito. The chocolate brown mink is an excellent swimmer, often hunting in ponds and streams for fish, snakes, and frogs. Ito naman siya, snakes and frogs, ang kinakain at fish. He can climb trees but rarely does. He will den in protected places near water or within a hollow log. Ito, long-tailed weasel. The weasel is brown except during winter when he turns all white. He will climb 15 inches to 20. Ito naman, the weasel is brown except during winter when he turns all white. He will climb 15 feet to 20 feet up a tree after a squirrel and often dens in abandoned burrows of chipmunks and ground squirrels. Ito naman siya. Ito, do you see the large notch in the tree behind this sign? Ayan. Ayan. That is called a marten set. Used to trap. What's this? The pine marten. His winter coat is highly valued and as a result, he has been wildly trapped. Four trappers have worked the Rose Creek drainage extensively since the 1890s. Oh, yan pala. Ito po ay extinct na ngayon dahil marami po ang nagtatrap nito dahil napakamahal po ng balahibo nito. So, ayan po. So, yan mga kachika. Ito po ay ilan lamang sa mga hayop na nakatira dito sa Rose Creek Grove. At sa mga puno po na matataas. 15 feet to 20 feet ay kaya po nilang umakyat. So yan po ang chika pala dito. So yan po ang puno. So yan pala ang chika, mga kachika. Yung butas pala na yan ay dyan isa sa tinitirhan ng pine marten. At bihira na po itong makita ngayon dahil marami po ang nanguhuli nito dahil sa kanyang napakamahal na balahibo. Ito na naman tayo. Tingnan nyo naman ang mga ugat ng punong kahoy na matataas. Cedar tree ay parang mga kamay na nakalusong sa lupa. Nakalusot sa lupa. Kaya ang mga puno ay hindi natutumba. Dahil ang kanilang mga ugat sa lalaki ay mas malalaki pa sa ating mga braso ay yun po ang nag-a-anchor sa kanila para hindi matumba. Ito. Oh, ano naman ito? Look at this one here. What is this? Tingnan nyo naman ang puno na ito ay merong ano yan? Yun lang, hindi natin malaman ang chika tungkol dyan. Bakit meron siyang ganyan? Sanga? Parang may mukha siya rito. Ay, huwag nating pansinin. Tuloy tayo sa ating paglalakad.
kung ano-ano na ang mga nakikita natin sa mga puno. May butas at yung isa ay parang may mukha na siya. Ah, tingnan muna natin ang iba. Dito tayo sa kabila, tumingin. Ano yung mga walang nakalagay na mukha? Aguy, po, parang may mata. O dito tayo sa kabila. Dito tayo dito. Ito. Dito tayo mag-chika sa puno na ito. Huwag doon sa parang may mukha na siya. Ito, napakalaki. Ayan. Look at that. Tingnan nyo naman. May mga butas sa ilalim. Diyan tumitira ang mga small mammals. Kagaya ng pine marten, weasel, at mink. Sa mga butas na yun. Huwag natin ha, baka makagat tayo, baka merong nasa loob niyan. Ayan. So mga kachika, habang papasok tayo sa gubat na ito ay kung ano-ano na ang ating mga nakikita. Punong kahoy na may butas, punong kahoy na may mukha. Teka muna, mukhang balik na tayo. Huwag na tayong pumasok pa sa kaloob-looban ng gubat na ito. Tingnan nyo naman ang puno na ito. Parang matutumba. Ayan o. Ano ba yan? Parang ano na siya sa ilalim. Parang may tiyanak na lalabas. Tiyareng. Huwag nating takutin ang ating sarili at tayo ay nandito sa gubat. Enjoy natin ang ating paglalakad. So yan ang chika ng inyong chikadura mula dito sa gubat na kung ano-ano na ang ating nakikita. O baka naman dahil sa salamin ng aking mata. Have a nice day. Enjoy life. Enjoy the trees.